ating nakalap sa ating research na mga trending, mga produkto na pwede nating ibenta sa 2024 na siguradong mabibenta. Okay, let's change our background. Ito ang nasa background ko yung pinaka-paborito kong ginawa sa physical product dahil dati ako ang physical product na Etsy seller. Eh, love na love ko kasi talaga yung product na yan. Ayaw kong i-give up but i have to because of health issues. Ah, uh, sumasakit yung ulo ko at hindi maganda sa health ko yung yung gold pag pain ko. Ilang araw-araw nagpipaint paint ako at masama pala sa baga, masama sa ulo, sakit sa ulo so tinigil ko na siya. So heto na nga ang summary ng mga product na ito. tan, -tan, -tan! Tote bags. So kung hindi nyo alam yung tote bag, ito yung pwedeng tote bags for nurse, tote bags for teachers, tote bags for mom or yung pwede nilang gamitin na pang everyday bags pag mamamalengke or mga makeup pwede rin yun so tote bags tapos i-incorporate niyo na lang yung inyong design kung ano yung niche niyo kung ang niche niyo ay uh, careers like nurses, teachers, uh, doctors pwede kayong gumawa ng designs incorporating yung design niyo dun sa tote bags so let's say if it's nurse let's say uh, RN nurse bag or kung teacher, uh, math teacher, math teacher bag or ang ang lame naman ng example ko. So let's say initial ng teacher doon sa tote bags na yon. Number two is sweatshirts, t-shirts, hoodie. Patuloy pa rin na magte-trending ang mga apparel na ito. Isama mo na rin ang mugs. And next is necklace. Jewelry pa rin. Actually, isa sa pinaka trending pa rin every year na hindi nawawala sa trending products every year is yung jewelry specifically necklace and personalized so let me summarize yung mga trending products na pwede mong ibenta tote bags apparel, mugs necklace na personalized at wall art. Ang mga characters na nakita ko na mapatok at trending ay dragon, dragon eggs, mushrooms, dogs, cats, at gnomes. Okay? So, yun, i-incorporate nyo. Since ang, eto nga, since itong mga character na ito, or ito yung, itong mga, mga bagay na ito ay trending, yung dragon, dragon egg, mushrooms, dog, cat, at gnomes, i-incorporate natin sa product natin. So, kung physical product ka, incorporate mo itong mga to sa mga product na ginagawa mo, itong mga design na to. Okay? Pagkatapos, sa P.O.D., i-incorporate mo sa mga product mo sa P.O.D. like sweatshirt or mugs, itong mga retro fonts, tapos lagay mo ng dragon design, uh, mushrooms design, dog and cat designs, or gnome designs. Lalo na darating ang valentines, you can make a uh, you're my cat valentine. Tama ba yun? You're my cat valentine. Seasonal decors. Seasonal signs. Everything 90s style. So, kung halimbawa, kung gumagawa ka ng wall art or wedding invitations, kung ano man yan, i-incorporate mo yung mga 1990s na style. Yun daw ang trending na nakikita nila ngayon, 2024. Para sa mga homeschooling parents, I myself, I am a homeschooling mom. Pero hindi ako ganun masyadong nahirapan at kami nangailangan ng mga digital downloads, di ba? Para so nagrely lang kami doon sa curriculum na meron. Pero may ibang parents na talagang napaka-organize, napaka-gusto nila uh, kung ano bang mga extra digital downloads ang kailangan nila or lalo na siguro yung mga elementary, mga nag-uumpisa pa lang na nag-homeschool excited silang mag-homeschool ayan, bumibili sila kung ano mang mga digital download na nakikita nila sa Etsy. So, ano po ay, so, sa mga digital download sellers dyan, pag-isipan nyo na pwedeng mai offer niyo para sa mga homeschooling parents. Kung wala kayong idea kung papaano ba, kung ano ba yung kailangan ng mga homeschooling parents, mag lang kayo, uh, mag-YouTube lang kayo kung ano ba yung mga ginagawa nila para malaman niyo kung ano yung kailangan nila na pwede niyo i-offer. So katulad ng homeschool planners. Tapos yung ibang mga homeschooling ma'am, meron talaga silang dedicated na room for homeschooling lang sa mga kids nila lalo na kung marami silang kids, talaga nagde-designate sila ng isang room para lang sa mga elementary school nila, sa mga kinder, preschooler nila at bumibili sila ng mga ng na mga mga flashcards mga activity, coloring pages, tapos yung mga decor. So, kung, kung pwede kayong gumawa ng mga printables decor sa, sa homeschooling parents, maganda yan na product na pwede nyong i-offer sa, sa 2024. At sa mga hindi na, nakakaalam, dito sa US, uh, marami talaga mga homeschooling moms, homeschooling parents. At madali lang na, na mag-apply ang mga parents dito na mag-homeschool. Libre at uh, uh, pondo ng gobyerno, kaming mga homeschooling parents pa, ang binabayaran ng gobyerno na para i-homeschool ang aming mga anak. So yung mga homeschooling mom na yan, may pera yan meron silang pondo para pambili dahil hindi galing sa bulsa namin ang pinabibili namin ng ng mga materials para sa homeschooling. So hindi sila repot Meron silang uh, budget talaga diyan. So isa din 'yon sa mga galante na na customer na pwede nyo i-target ang mga homeschooling parents. Yes. So ano pa ba? Actually sa mga elementary, sa mga uh, preschool or elementary na grade na mga homeschooling parents, yun yung masarap bentahan. So, I'm excited. Actually, parang napaisip ako bigla, no? Kaya kung gumawa rin ako ng products sa so homeschool, no? Pag-iisipan ko. Sayang din yun. Kasi, di ba, kapag digital download, wala ka masyadong puhunan. Unlike POD, at ikaw muna yung bibili ng ng sweatshirt kapag umorder si customer ah uh, ikaw muna ang bibili doon sa Printify ng sweatshirt ikaw muna magbabayad tapos yung pondo mo darating siya after 3 days sometimes 1 week bago dumating yung pondo mo depende doon sa setup na si net up mo doon sa may Etsy payment mo okay tapos yung nandyan sa mga Pilipinas sometimes nagkakaproblema na wala pa yung pondo natin wala pa yung sales natin, hindi pa dumarating. epano paano kung limited lang yung budget mo sa POD? So, kung ako sa inyo, uh, magtinda rin kayo ng mga digital download. So, mas less ang inyong puhunan doon. Ang puhunan nyo lang is yung time, yung mga tools na ginagamit nyo sa pang-edit, katulad ng Canva or Kittle or Creative Fabrica or kung ano man tools yan. So, bago tayo mag sa pag ng product sa POD or sa print-on-demand using Printify, ay ito muna yung aking na-research na top 10 trending styles on Etsy for 2024. So, sa experience ko, bukod sa nire-research ko kung ano yung mga, mga, nag, mga, bestseller or mga trending na product or characters, na bumibenta sa Etsy ay nire-research ko din kung ano yung mga top tiles na ginagamit ng customers pag-describe sa kanilang product na hinahana. So, ito ay nire-research ko using Everbee. Nire-research ko din siya sa loob mismo ng Etsy. So, number one, katulad nito, minimalist, siya ang may pinaka-top monthly search ng customer. So, meron siyang 12,186 na search. Ibig sabihin, ito yung salita na nire-research mismo ni customer sa may search bar ng Etsy. So, for example, minimalist jewelry or minimalist home decor or minimalist style wall art. Pwede naman dito sa cottagecore, cottagecore home decor. So, ganoon mag-research ang mga customer. So, dito sa US, uh, mahilig sila sa mga farmhouse, sa mga cottagecore, mga western. So, kung nag -re research sila ng product, kalimba wall art, hindi lang nila basta-basta na tinatype na wall art. Nilalagyan nila nitong mga style na to. So, napaka-importante na lagyan din natin at i-consider din natin itong mga styles. And also, I would like to add na itong styles na ito ay napaka para sa inyong title, sa inyong tags, at saka sa inyong description. So, kung si customer sinesearch niya ay minimalist jewelry, ilalagay niyo rin yung minimalist jewelry either sa inyong title at or sa inyong tags. So, kung ang sinerge ni, ni customer ay classic style home decor, Siyempre, ilalagay din nyo yon sa inyong title at tags at description. So katulad ng sinabi ko kanina, hindi lang hindi lang importante kung ano yung product or ano yung mga character or animal na nagti-trending sa Etsy, kundi kailangan alamin niyo rin yung mga style na ginagamit ni customer sa pagresearch. So kukunin ko yung minimalist. I want to do a minimalist sweatshirt na Valentine's Day themed with retro fonts. Ang gamit ko pala sa pag-design ay either Kiro, uh, canvas, Canva and Mid Journey. At meron na akong ginawa na design sa Mid Journey. Ito na nga, di ba? Ang cute niya. So, gnomes. So, wala akong uh, professional background or experience sa paggawa ng prompt. So, nag lang ako, nag-YouTube, tapos nag-experiment at trial and error. So, ang ginawa ko pala is, kung hindi, wala akong maisip na prompt, pupunta lang ako sa Etsy, tapos titingnan ko lang doon kung ano yung mga bestseller na Valentine's design. And then, uh, titingnan ko yung title nila, ikag-copy-paste ko, tapos lalagay ko dito sa prompt ng majority, tapos medyo i-tweak ko konti, so nilagay ko lang yung 3D. So, may nakita ko ng Valentine noong couple clip art, tapos nilagyan ko lang ng vibrant color, red and pink Colors. So, yun, kung wala kayong idea kung paano mag-prompt, kung wala kayong makuha sa YouTube, pwede naman kayong pumunta sa Etsy mismo, adon kayo makakuha ng idea. Okay, so punta tayo dito, halimbawa, of Valentine's Day, oops, gnomes, day gnomes, design gift. So, kung nakikita nyo ito, bestseller. Diba? etong isang to. Kung nakikita nyo to, ito ay bestseller. So, kiklik ko siya. Tapos, titinan ko lang yung kanyang title. Okay? So, ang pipiliin ninyo kapag nagre-research kayo sa Etsy, make sure na bestseller yung inyong uh, ginagaya. So, hindi naman natin siya totally gagayahin. Kukuha lang tayo ng idea. Tapos, ito yung title na Valentine Gnome Couple Clip Art Bundle, Valentine's Clip Art, Valentine's PNG Graphics, Gnome Sublimation. So, itong product na ito is hindi siya physical product, hindi siya POD, kundi ito ay digital download. So, kinopya ko lang ito. So, sa May Journey, kung uh, sa mga hindi nakakaalam kung paano ang mag- prompt kay Mi Journey, flash lang siya. Tapos, pag pinindot nyo yung flash, click imagine. Tapos, i-copy paste nyo lang dito yung kinawa nyo sa Etsy. Paste nyo lang yan. Tapos, syempre, ang kukunin natin is design. So, lalagyan ko lang to ng 3D. Tapos, tatanggalin ko yung PNG. Okay, so 3D Valentine's cute clipart bundle Valentine's. Tapos yun nga nilagyan ko ng vibrant. Tapos yun lang. and then Enter ko lang siya. Yung iba may nilalagay sa dulo ng mga ratio ng size. Pero ako simple lang, tapos i-adjust ko na lang siya sa Canva at saka sa Printify mamaya. Tapos sa Midjourney, it takes maybe like 5 to 10 seconds, depende sa sa bilis ng internet niyo So ayan, kung nakikita ninyo, naga-appear na siya. So sa Midjourney pala, pa, bawat prompt niyo kahit pareho yung prompt na ilalagay ninyo, iba-iba pa rin yung nilalabas ni Midjourney. Okay, so ito yung lumabas dito sa bagong prompt natin. Ang cute oh. Sa Midjourney, ang ibig sabihin ng U1 is itong ito, U2 is yung second photo, U3 is yung ito, U4 is ito. So kapag yung VA, V1 naman is version nito na apat ang ipapakita niya, V2 is ito, V3 is ito, V4 is ito. So pag pinindot nyo yung U1, that means upscale, ito lang pagpinindot pinindot siya, lalabas lang ang option na isa. Ito. Ito lang ang lalabas. Pero pag pinindot niyo yung baba, yung V1, uh, magpuproduce -pro si Midjourney ng, gani ng ganito na apat. Pag natin yung V1, tapos yung v, yung mga versions, yung V1, V2, V3, medyo matagal mag-upload kasi apat ang pinuproduce niya. Yung U1 kasi U1, U2, U3, U4 is iisa lang yung gene generate niya kaya mabilis. Masyadong 3D ito. Mas gusto kong gamitin yung kanina yung una kong generate. Ito sa taas. Ito, parang mas gusto ko 'to. No, so gusto kong gamitin yung ano kaya'ng gamitin natin. Ito. Okay. So gamitin ko itong Okay. So gamitin ko yung U4. Tapos lalagyan ko siya ng text dito. Isa rin si ChatGPT sa mga pinaka-useful na tools ngayon sa e-commerce. Pwede nyo siyang tanungin kung paano ang tamang pagtitle o paggawa ng title at paggawa ng description sa inyong Etsy listing. At dito, tinatanong ko si ChatGPT kung ano ang maisasuggest niya ng mga words or phrases na pwede kong ilagay sa aking gnomes na design. Yan, yeah, gnome love. Ito na lang. Gnome love. Tapos, yung nakikita ko na ginagamit ng iba na fonts is Gentian. Yan. Mm Hindi -hmm. natin siya ng 5,000 by 5,000. Tapos, punta tayo sa Spotify. Gagawa tayo ng bagong product. So, punta tayo sa my, sa catalog. Printify. Hanapin natin women's clothing. Look for sweatshirt. And USA lang ang gusto kong market. So, I click USA. Tapos, sanapin natin yung bestseller. So, you can choose yung product nyo by bestseller dito, bestseller, bestseller, or by print area. Kung gusto nyo lagyan sa sleeve, gusto nyo lagyan sa front, or sa back. Pag pinindot nyo kasi yung front, front side, lalabas yung mga option na nag-offer lang ng front side. So, ang pinipili ko palagi is itong bestseller. Iyan yung uh, tip ko sa inyo na pipiliin nyo palagi is yung Gildan 18,000 sweatshirt tapos pagdating dito ang piliin nyo itong show additional providers lalabas yung mga nag-offer niyang. At piliin niyo yung Swift POD or si Monster Digital. Kasi itong dalawang ito, yung palaging bestseller, sila yung mabilis na mag-print at sila yung mabilis na mag-fulfill ng order. So, ang paborito ko is yung Swift POD, click our design. Tapos, lalabas na yung template kung saan pwede nyo nang i-drag and drop yung inyong design. So, dito, click mo yung My Device tapos ang DPI na kailangan ni Printify para sa design niyo ay 300 DPI and above. Tapos yan. So makikita naman niyo dito, kikita niyo dito kung ano talaga yung DPI. Kung halimbawa, paano ko masisigurado na ito ay 300 and above na DPI? So dito lang sa right side ito, 385 DPI siya. Okay, so ang ginagawa ko at ang technique ko para alam ko kung pare-pareho lahat ng dinidesign ko, lalo na kapag naggumagawa ko ng personalize, uh, nilalagay ko palagi yung design sa pinakasagad sa taas. Tapos, I make sure na nasa gitna siya. So, kung happy na kayo dyan, pwede niyong pinutin itong preview para makita niyo kung anong itsura niya sa totoong sweatshirt. Yan ang itsura niya. Di ba? Ang cute. Nom Love. Okay. So, kung gusto niyo makita yan sa model, meron naman ditong yan. Yan. Meron ding mock-up si Printify na provide sa inyo na simple lang. Yan. Tapos, yung ibang model, kung gusto niyo makita sa ibang model, yan. Tapos, kung gusto niyo makita sa ibang color na sweatshirt, put balik kayo ulit sa edit dito. Tapos, kung makikita nyo to, select. Lalabas yung mga kulay na gusto nyo, uh, sand or beige. Check natin, yan. Okay, so, meron palang background si gnome. So, yun pala. Uh, nakalimutan kong i-click yung transparent background kanina sa Canva kaya meron pa siyang background so be very very careful lalo na kung mag uh, mag ano kayo sa white kung magde-design kayo sa white so hindi ko ito makikita nung nasa white siya, hindi ko makikita na meron siyang background nung uh, nagchange nag-change ako ng color ng ano ng sweatshirt. So, kung sa white ko siya ipiprint, hindi ko mapapansin na may background pa pala siya. So, be very careful kayo sa pag-save sa Canva o kaya sa Kirel na make sure na i-click nyo yung option na remove background. So, pwede naman nating tanggalin yung background sa loob ng Printify. Isa rin yung sa gustong gusto ko. Pinadali na ni Printify yung ating trabaho. So, hindi na, hindi na tayo kailangan bumalik sa Canva o hindi na tayo kailangan bumalik sa Kirill para lang tanggalin yung background kasi sa loob ni, ni ano, pinutin nyo lang yung picture palakihin ko pinutin nyo lang yan tapos may lalabas ditong option na ito, remove background click yan tapos, quick remove yan, tapos hit apply yan, wala na siyang ay, kaya lang ang pangit. Tinanggal niya pati yung gnome love. Uh, meron ditong undo dito. So, first time itong nangyari sa akin na pati ay yung ano, tinanggal ni... Eh, ulitin ko. Remove background. Quick remove brush. At tinatanggal niya talaga yung ano. So, pag restore, meron namang restore button dito sa, so para siyang Canva, may restore at may erase. So, click natin yung restore para bumalik yung, ay ito restore. Okay, so ayaw niya. So, ang gagawin ko na lang, first time itong nangyari sa akin na, natanggal pati yung ano. So, ang gagawin ko na lang, balik ako sa Canva, save ko ulit yung design, ito, save ko ulit siya, pag dinownload ko, nakalimutan kong tanggalin transparent background. Ito, tapos tanggalin natin ito. I-delete natin. So, ganito mag-edit pag sa totoong buhay talagang matagal. Okay, so, ayan. So, yun, natanggal na yung background. Tapos, yung 300 dpi niya. Okay naman siya. Okay, tapos kung gusto nyo i-preview, yan ang itsura niya. So, palitin ko yung picture ko para makita nyo. Yan, di ba? Tingnan natin sa model. So, nasa inyo yan kung gusto nyong balikan at ulitin kung gusto nyong paliitin pa yung norms para yung text na norm love is mas malaki or mas maliit. It depends sa inyo. So, kung halimbawa masaya na tayo dyan, uh, diba? nasa inyo kung ano yung gusto nyong kulay na i-offer na sweatshirts. So, dito kung gusto nyo i-offer itong sand or beige color, kung yan lang, pwede naman. Tapos, kung gusto nyo dagdagan kung ano yung mga color na gusto nyo i-offer sa customer, click nyo lang ulit yung select. Tapos, ano ba bang bagay? So, syempre, titignan nyo rin kung ano yung uh, kulay ng design niyo at tingnan nyo kung ano yung mabagay babagay na kulay sa sweatshirt kung sa black syempre hindi makikita yung text na gnome love. So, actually pwede rin itong design nito, cute. Palitan nyo lang yung uh, gnome love ng white. So, balik kayo sa Canva at uh, gumawa kayo ng design ng gnome na pang-white para contrast sa sweatshirt. Ano ba bang kulay? Blue bagay ba? Light pink yan bag. Ano ba? Pwede rin yan. Pwede rin sa sports gray. Pag okay na yan, ano naman yung gusto nyong size na gusto nyong i-offer? Dito sa taas, product variants. Click nyo yan. Ito na nga, naka-highlight, naka-okay na yung sun color, sports gray, at saka yung light pink. Ngayon, sa size naman, ayan, naka, yung pinili ko is up to 3XL, tapos sa sports gray, tanggalin ko yung 5 XL tsaka yung 4XL sa may sports gray para hindi i-offer ni Printify si Etsy ko. Ayan, sa pink, naka-okay na walang 4XL tsaka walang 5XL. Tapos, update ko lang siya. So, ang price ng mga sweatshirt, kapag may subscription kayo sa Printify na $29, ay $13.39. Kung gusto niyo makita yung price, ayan. So, ang small is $14.72. Yung medium is 14.72 dollar. Yung large, pareho din, up to XL, 14.72. Yung 2XL is 16.33 dollar. Yung 3XL is 17.94 dollar. Sa kulay na sand, tingnan natin kung pareho ang price sa sports gray. So, sa sports gray, mas mura siya kaysa sa sand. Kasi yung sand color, o yung parang, parang light brown or beige, in demand ngayon, itong kulay na ito, kaya mas mahal siya. Yung sports gray, hindi masyado, kaya mas mura ang bigay ni Printify. So, sa mga premium na subscribe dyan, ang puhunan is $13.39 sa small size hanggang sa XL. $13.39 hanggang sa XL size. Tapos, yung 2XL is $15.38. Tapos, yun, up to 3XL is $17.90. Sa pink naman is ito yung price niya, 14.72. So, pareho yung price ng pink sa sun color. Pareho ba? Yep. So, light pink and yung sun is uh, in demand. So, mas mahal siya. Okay? So, iba ang price niya kapag nilagyan niyo siya ng... So, click natin update. Pag nilagyan nyo siya ng design sa sleeve, medyo magiging mas mahal siya. Dalawang uh, place kung saan kayo magpiprint. So, dagdag na trabaho, dagdag na time kay Printify, dagdag na ink, Magta-charge sa atin si Printify ng more. So, for example, maglagay ako ng design sa sleeve. Uh, meron na ako dito sa library. Alimbawa, ano pa ba? ba? Joy. Salimbawa, maglagay tayo ng pangalan dito sa my sleeve. Ay, wait lang. Piliin pala natin yung sleeve left. Kasi doon tayo mag -ano. Yan, so lalabas yung sleeve left. Mag-add tayo ng name. So, pag nilagyan ko yan ng name dito, uh, mag-iiba yung price. Kung napapansin nyo dito, kikita nyo ba? So, dito napansin nyo kanina 13.39 Up to 17 point something kanina. Ngayon, nung dinagdagan ko yung design sa my sleeve, naging 17.94 to 22.49 ang puhunan para sa mga premium member at depende sa kulay at size. Okay, so tanggalin natin. So, pag masaya na tayo, halimbawa, tanggalin natin itong uh, design sa sleeve. Pag tinanggal ko yan, babalik siya sa 13 39 to 17.94. So pag masaya na tayo dyan, naku, napili na natin yung tatlong kulay. Okay na yung ating design. Yung DPI niya 300 plus save product. Okay, tapos ito yung pinili nating kulay. Yan yung mga pinili nating kulay. Sand, sports gray, tsaka light pink. So so dito pala sa ano, hindi ko mm, doon ako sa doon ako sa Etsy nag-edit ng title, ng description, doon ko lahat inaayos. Ang inaayos ko lang dito sa Printify is yung design ko. Pero minsan dito ko na rin nilalagay yung title. So, ito muna yung temporary na title ko para dito. Pero mamaya sa loob ng Etsy, ay uh, Pwede ko naman siyang i-edit kung halimbawa meron akong hindi nagustuhan. Tapos ito, uh, description. Hindi ko na siya babaguhin dito. Tapos, yun lang. Tapos sa baba, I will make sure na 3XL lang lahat. Tapos, pagdating pala dito sa loob ng Printify, pwede nyo nang i-adjust yung price ninyo para hindi nyo na kailangang i-adjust yung price pagka-publish ninyo sa Etsy. So, ang ginagawa ko, si-select ko na siya all. Pag sinelect ko yung all, lahat ng kulay at saka lahat ng size, ma-check, tapos edit ko yung price, tapos dito nakalagay yung edit price, edit profit, or edit profit margin. So, hindi ko napahirapan yung sarili ko, pindutin ko yung edit profit margin, i-apply ko siya sa lahat. In, uh, instead of me doing it one by one so ilagay ko lang halimbawa kung ilang magkano yung profit ang gusto ko 40% ba 50% ba so 40 50% ang gusto kong profit pag paghit ko nang apply automatic si Printify i, i apply nannya dito yung price so makikita mo dito yung profit margin Itong nilagay ko na 50% tapos nandito sa bandang kanan yung production cost tsaka yung shipping cost. Tapos, dito sa may bandang kaliwa, nandito yung, comp yung computation ni Printify adding the 50% profit na gusto ko. So, yun ang kagandahan. Siya na ang nag sa atin. So, ito yung cost, 13.39 uh, plus 50% na profit. Ito na yung computation, which is 26.78 up to 29.44 kasi depende nga sa size. So, yon So, nilagay niya niya pag sa small, ang profit ko 50% at uh, yan ay 13.39 ng profit ko. Sa small, medium, large, XL, naka-apply na lahat yung 50% profit. So, dito pa lang sa, et, sa Printify, nilalagay ko na yung price ko. Kahit yung iba kasi nakikita ko, pupunta pa sila sa, sa pinapublish lang nila dito tapos doon nila ini edit sa at see, doon nila in-edit yung price na gusto nila. Samantalang, mas madali kung dito na sa loob ng Printify nyo gagawin. Tapos, ilagay nyo na lang flat na 50%. Tapos, scroll down. Dito pala sa my variant visibility, uh, i-click nyo yung show in stock variants as available and out of stock variants as sold out. Best for SEO optimization. So, ang suggestion ko sa inyo, ito ang i-click ninyo. Para kapag out of stock yung kulay or yung design, or I mean yung size sa printify, automatic na doon sa Etsy ninyo, um, mag-sync yung information at ipapakita rin ni Etsy na may available kang kanong kulay pero sold out. May available kang na ganong nung size pero sold out. ba diba? Parang for me, mas maganda na makita ni, Etsy, ni, ni customer na, ay, sold out ito, sold out ito. So, parang ang isip niya, ay, Mabenta ito, ah. maraming binibenta itong, maraming nabibenta itong seller na ito, ah, diba? So, gustong-gusto kong nakikita ng customer na mayroon akong sold out, diba? Parang, parang as if marami tayong benta. So, yung iba, ang kiniklik nila ito, only show in stock variants and hide. Ito ang kiniklik nila, only show in stock variants and hide any out of stock variants. This means you can only sell in stock variants. So, eto na lang, yan. Para magmuka tayong maraming benta. Anyway, tapos dito sa baba, mock-ups, tapos i-publish nyo na siya. So, ang iniba ko lang dito, ha, just to recap. Yung design na in ko, yung kulay ng mga sweatshirt na pinili ko, tapos napili ko na rin dyan yung size kanina, ba? Diba? Tapos pinalitan ko lang yung title, yung description, hindi ko na ginalaw tapos assign shipping profile automatically assign a new shipping profile the assigned shipping profile will be shown here after publishing so automatic uh, ipapakita ni printify or pipiliin niya yung kanyang default shipping na which is ang ang shipping ni printify sa lahat ng ng apparel is $8.49 dito kung napapansin niyo yung shipping cost is $8.49. Pwede nyo namang hindi muna galawin dyan. Kung gusto niyo ang suggestion ko, yung $8.49 na shipping cost ni uh, Printify, pwede nyo baguhin pagdating sa Etsy, gawin yung $12. Para kahit sa shipping fee ay meron din kayong uh, profit, meron din kayong tubo. Okay lang yon Yung iba nga nakikita ko, $15 ang charge nila na shipping fee sa customer. Mm -mm. So, ang ginagawa nila, nilalakayan nila yung shipping cost nila tapos binababaan nila yung price ng kanilang apparel or yung product para magmukha nga namang mababa yung uh, price ng product. Pero sa totoo lang, inilipat lang nila sa shipping fee yung profit. eh minsan si customer, ewan ko, minsan kasi yung customer mas gusto nilang nakikitang mababa yung, uh, yung price. Pero hindi nila nare-realize na nandun lang pala sa shipping. So, minsan natitrick din natin yung mind ng customer. Yun. Kanya-kanyang discard eh. So, ano nga ba? Sinabi ko, So, ilip ko mo lang muna yung shipping option, no? Uh, let's pretend na namili na ako ng shipping profile ko. Bin pinili ko na yung uh, profit margin. Tapos, pinili ko na to sa variant visibility. Tapos, yung mock-ups. I-check ko dito yung mock-ups. Kasi, Uh, gusto kong lumabas sa Etsy yung mga backups Tapos mamaya, papalitan ko naman yung backups ko Tapos hit publish Ito na nga ang complete list ng Etsy Trends for 2024 While I couldn't display all my print-on-demand designs in this video, don't worry because in the upcoming segment, I will guide you through the printify process step by step. So stay tuned po and don't forget to subscribe so you will get notified when the video is up. Maraming salamat! Ano ba yun? Number 2 pala yun? Para naman ako nasa school nito, ano? Para yung, alam mo yun, yung college days na nagre-report.